Kabayan, welcome back to my channel. Kabayan, isa ka ba sa mga katulad ko na nag struggle na magpapayat, magbawas ng timbang, nawala ng self-esteem o tiwala sa sarili kasi nga lumaki o tumaba? So kabayan, pag-usapan natin kung paano ako nag-lose ng 11 kilos within 4 months. I-share ko po sa inyo yung mga ginawa ko at saka yung mga nalaman ko Paano po mabawas ng timbang from uh, from ganitong weight until now na on process pa ako para ma-reach ko yung goal weight ko. So yun kabayan, ipapakita ko sa inyo konting ano lang tayo, konting uh, trip back to memory lane. Yung itsura ko uh, way back 4 months ago then yung itsura ko ngayon. So tingnan nyo po yung next na mga pictures

So yun, nakita mo na kabayan kung anong yung itsura ko dati nung 4 months ago at saka yung itsura ko ngayon. So ang tanong, paano ba ako nag-lose ng 11 kilos ng 4 months at ano yung mga ginawa ko? First things first kabayan, kung ikaw ay eh, nahihirapan nga sa iyong pagpapayat, eh malamang hindi mo alam kung anong body type meron ka. So kabayan, yun ang unang-unang mong dapat naalamin kung anong body type meron ka. Kasi meron tayong tatlong klase ng body type. Ano-ano yung mga body type na yun? Ang uh, ectomorph, mesomorph, at saka po endomorph. Ang ectomorph po is yung katawan na slim lang, madaling nag-metabolize uh, ang katawan or tumutunaw ang katawan ng mga pagkain na kanyang ini-intake. Next po, mesomorph. Anong mesomorph? Ang mesomorph po, yung katawan na nakabuilt na. Kung baga, may built yung katawan, mamasel yung braso, uh, hindi na kailangan. Kung baga, konting, ano lang, ay eh, konting pump lang, bibilog na siya or lolobo na. Mga magkakamasel na. Yun naman din, yung katawan na madaling magbawas, madaling magpalaki ng katawan, or magpapayat, at mag, madaling magpapayat at madaling magpalaki ng katawan. Then, yung pangatlo is yung endomorph. Doon po ako napapabilang, kabayan, sa endomorph. Kung mapapansin nyo, medyo uh, rounded face ako, pati yung katawan ko medyo bilugan, kasi doon nga po ako napapabilang. Yung mga ganong katawan naman po, or type of body, is yun po yung mga katawan na sobrang hirap magpapayat, at sobrang daling tumaba. Kasi po, mabagal po yung pagme-metabolize ng ating katawan, or yung pagtunaw ng ating katawan, at pagkuha ng mga nutrients sa mga pagkain. So anong problema? katawan na yon, sa tatlong types ng katawan na yon, ang problema don is pag ikaw sobra-sobra ka nang na kumakain. Kumbaga, imbis na sakto lang yung ini-intake mo for that day, is yung ini intake mo minsan is for for ano na, for 2 days na at hindi natin napapansin. Anong struggle or ano yung mga pinagdadaanan pag tayo tumataba? Isa sa mga struggle ng mga tumataba is yung madali kang mapansin. Agaw atensyon, palagi ka nasasabihin, uy, taba mo, ang lusog, lusog mo naman, di ba? Pero deep inside, naku-curious, kumbaga, na ano rin tayo, nakakababa ng self-esteem yun minsan. Lalo na sa mga tao na parang uh, ang dating sa kanila palagi is, ano ba yan? Tawag nito, ang taba-taba ko na, tas ganito. Kumbaga, lalo lang, lalo lang ani, nawawala yung tiwala nila sa sarili. So, kung meron po tayong mga kaibigan na medyo mataba, iwasan po natin na palagi silang uh, sasabihan ang taba naman. Kasi hindi natin alam kung ano man yung karakteristik man nila kung uh, jolly person man yan, makulit or ano man, kung tatahitahimik, iwasan po natin na sabihan sila ng mga words na alam natin na makakasakit din po sa kanila. Yun yung una. Ano yung pangalawa? Ang hirap pumili ng damit. Or mga sizes ng damit. Pati pantalon. Ang hirap sobra. Palagi kang pupunta doon sa large section. Madaling hingalin. Kasi nga, malaki. Kumbaga, yung katawan mo, uh, over na doon sa weight na dapat meron ka. Kumbaga, kung ano pinapasok natin sa katawan natin, yun tayo eh. Kung ikaw mahilig ka sa junk foods, kung ano mo mga unhealthy foods, yun yung katawan mo, madali ka rin kakapitan ng sakit. At pagdating ng magkaedad ka, doon lang din lalabas yon Yung mga pinaglalagay. Kumbaga, parang ano tong katawan natin eh, um, lupa kung ano yung mga yun pinapasok natin, yun yung mga tinatanim natin, yun din yung aanihin natin pagtanda natin. Iyan, kabayan, yun yung mga dapat nating iwasan sa ano, sumaga sa atin. So, yung nga nga, yung paraan pala kung paano ako nag-lose ng uh, 11 kilos within 4 months is ni-research ko yung sa ano ko, body type. So, nalaman ko na ecto, uh, endomorph ako. Dun, nandun ako sa body type na mahina ang uh, pag-metabolize uh, ng katawan. So, anong dapat kong gawin? Chinek ko rin, or inalam ko rin yung mga dapat kong iwasan, dapat kong gawin, at uh, mga dapat na, yung mga dapat kong kinakain. Ang unang-una kong nakita is iwasan is yung mga carbohydrates. So, isearch nyo na lang po sa Google yung mga, sob, mga high carbs na kinakain natin. Unang-una dyan is yung rice. Rice, dinapay pasta yan mga high carbs po yan yan yung mga bagay or mga pagkain na akala natin healthy although kailangan natin ng carbohydrates sa katawan kasi isa yun sa nagbibigay ng energy sa atin eh. pero pag sobra-sobra hindi na rin maganda lahat po ng sobra hindi maganda so anong dapat gawin ikat mo siya um i-limit mo siya per day kung dati nakaka ano ka nakaka kain ka ng 3 to 4 cups a day ng rice, gawin mo siyang ano, gradually bawasan mo siya. Hanggang makayanan mo siguro half cup of rice per day. Okay yun pag nagawa mo yun. Gradually ha, hindi ko sinabing biglain mo siya. Ganun yung ginawa ko po. Then, naging tropa kami ng itlog at manok. Ayan. Kasi protein yun. Kailangan din ng katawan ko yung protein kasi, kumbaga, yun yung isa sa kinaka ano yung kailangan ng katawan ng endomorph, protein. At saka, rich in fiber foods po. Ang kailangan po is yung mga gulay at prutas. Meron pong mga prutas din na sobrang sweet. So, iwasan nyo rin yun kasi nagpa-pile up din sa katawan nyo ng fats. So, yun. Lahat po ng pagkain na dati na nakasanayan nyo, is papalitan nyo lang siya So, from unhealthy, magiging healthy kayo. Ang tanong. Ah uh, bukod ano pang ginawa mo bukod doon? Kung sa pagkain umiwas ka, madali ba makakapagbawas yo ng timbang? Mababawasan ka ng timbang sa pag uh, uh, limit ng pagkain mo sa katawan at uh, pag limit ng mga kumbaga bantayan mo yung ano yung macros na pumapasok sa katawan mo. Kailangan meron ka lang certain amount of uh, grams or foods na pumapasok sa katawan mo. Ganun lang dapat. Kasi Pagka ikaw, nalilimitahan mo na yung sarili mo. Yung kusa rin yung katawan mo eh. mag daw slim down yan, hindi mo mapapansin. Ano pa? Nag-take ako, or uh, ginagawa ko ngayon sa katawan ko, is intermittent fasting. Nag-intermittent fasting po ako. Uh, Every day, yan. Four months na siya na intermittent fasting. Nag-intermittent fasting ako. Minsan nadada pa ako, oo, oh, oh, Yan hindi naman kasi perfecto, di ba? Minsan, nagkakaroon ng dirty LC or uh, dirty low carbs. Na mga previous, nagkaroon ako ng ganun. Pero, ang okay po doon, once na ikaw nadapa, ang mas maganda is bumangon ka, bumalik ka sa right track. Yun po yung ginagawa ko na nag uh, low carbs intermittent fasting po ako. Then, sinasabayan ko ng ehersisyo. So, doon, nalimitahan ko yung katawan ko. Ang laki po ng pinagbago. Sobrang gumaan po yung uh, katawan ko. Then, sa pagbabago, sobrang dami. Ang dami ko na noon, struggle ako palagi sa pantalon. Pagpapasok ako, alam mo yun, bulky palagi yung sa ko bande. Eh. Ang hirap na palaging i ano i higpitan palagi na ako nandoon sa pinakaunahan eh kadalasan pangalawa sa pangalawa na sa unang butas eh eh ngayon umurong ako sa pangdulo na tapos kailangan ko pang butasan pa kasi nga maluwag na siya So, yung mga pantalon ko lumuwag, yung mga damit ko lumuwag. Itong suot kong to, dati hindi ko masuot to. Itong damit na to. Kasi medium to eh. So, dati pag sinusuot ko to, sobrang laki. Alam mo, nakaganon pa sa akin yun. No? Oh. Sobrang laki eh. Or late pala nito Sobrang late nito na, na malaki ngayon. Katawan ko na hindi ka siya. Ngayon, lumuwag siya. Medium size to ah So, ganun ka, kung ganun ka ano yung nangyari sa katawan ko, ganun pagbabago. So, ang timbang ko pala dati, ngayon sabihin ko na, ang timbang ko po dati, nung past 4 months, at naalagaan ko siya ng ilang taon, umangat pa, di ba? Is 81 kilos. 81 kilos po ako, nagstart ng LCIF, low carbs uh, diet and intermittent fasting. Yun po yung ginawa ko. Although dati nagtrain ako ng intermittent fasting, kaso po, Medyo mali yung mga ginagawa ko. Ngayon po, medyo tumama ako. Kaya, nabawasan ako ng 11 kilos. So, from 81 po dati, last 4 months, eh ngayon po, lalaro na ang timbang ko ng 69 kilos. So, 11 kilos po yung nawala sa akin. At, uh, yun nga, may kita nyo yung mga picture na kung ano, ilalagay ko yung mga picture, ko yung mga picture, nakita nyo yung itsura ko dati, sobrang anlaki ng pagbabago. Na mismo yung isang kapitbahay namin dito, nagulat, oh, anong ginawa mo ba't sobrang, laki ng ipinayat mo ang tanong pa ng iba, nagkasakit ka ba? <laughs> which is hindi po, hindi ako nagkasakit kumbaga inano ko lang uh, nilagay ko lang sa tama yung uh, pagkain ko tsaka yung iba, nagtataka din naka alam mo yung nakakataba ng puso nasabihan ka ng uh, yung ibang mga nakilala ko or kakilala ko nung nagkaroon ng lockdown dito sa Pilipinas nagsitaba Samantalang ikaw na nandiyan pa sa abroad, kumbaga mas ano kumbaga walang nag ano nag pipigil sa iyo, nabawasan ka pa or ikaw pa yung uh, pumayat. Sobrang alam mo 'yun. Ah, uh, kung yung iba na sanay na, kumbaga sabi nga nila, merong normal way, gumawa ako ng sarili kong way. Hindi ako nag-stick doon sa way nila na ay, ano to, uh, lockdown to kailangan. Uh, magkakain ako kasi Kumbaga, nagkaroon nga, di ba, ng dahil nga sa ano virus na to, yung nandito ngayon sa buong mundo, hindi ako nagpa-apekto dun eh. Kasi meron akong mga iniinom naman na vitamins. Tsaka, okay naman yung mga kinakain ko. Nagpo-fruits ako in vegetable. So, ba't ka kailangang matakot, di ba? baga ang ginawa ko lang kasi is, nag-ano ako, nag stick ako dun sa ginagawa akong diet. Oo, nandun ako sa diet diet. Pero, bantay ko pa rin yung kinakain ko. O, huwag ka meron pa rin ako ini-intake ng mga healthy. Hindi katulad nga, nung iba nga, hindi ko naman sinasabi na mali yung ginagawa nyo. Pero, alam mo yung normal na na-stuck ka sa bahay, magkakain ka ng mga gusto mo, then iisipin mo, hindi, matagal pa naman to. After 2 months, babalik pwede Hindi pa ako magbawas ng timbang. Tapos darating yung panahon, nalilipas yung 2 months, wala nangyari. Di ba? So, sa akin, ang laking ano, ang laking uh, achievement po na nagawa ko sya ng 4 uh, months na nabawasan ko yung katawan ko ng 11 kilos at on process pa siya papunta dun sa talagang weight na gusto ko so kung ako kabayan, nagawa ko kayang kaya mo din yan magtiwala ka lang sa sarili mo every time na mag uh, once na nagstart ka sa ganito nga pala ilalagay ko yung group nung uh, FB page or FB group na sinalihan ko sa baba sa may link po diyan na ilalagay ako at doon po sumali kayo. May kita nyo po ako doon pero hindi ako nagko-comment doon eh. Pero may kita nyo po ako doon na nagla-like like, -like doon. Kumbaga may kita nyo sobrang daming tao na may struggle, nagie-struggle sa katawan at uh, gustong pumayat. Pero doon nakuha nila yung ano. Kumbaga doon sila pumayat. Merong iba na nagpapapayat, ketonic diet, um, uh, may iniinom na mga kung ano-ano man, tapos nag exercise ng ganito or ganito. Okay yun, okay yun, Wala akong ano doon. Uh, hindi ako na kumukontra doon. Pero, ikaw mismo ka kabayan, alamin mo yung body type mo, alamin mo kung magiging epektibo ba yon sa katawan mo, at alamin mo kung uh, yun nga din, syempre, mahirap nga naman na magsimula na hindi mo rin alam. Kung baga, tingnan mo rin kung kakayanin ng budget mo. Kasi yung ginawa kong itong LCIF, sobrang pasok po sa budget. Bakit ka mo? Kasi lahat ng kinakain ko, gulay. Diba, gulay. At uh, hindi na ako nag excess Katulad dati, nabibila ko ng chocolates. Bumibila ako ng mga uh, junk foods bumibili ako ng biskwit, bumibili ako ng tinapay, bumibili ako ng mga um, an basta unhealthy foods na naka-stock. Then every time na ano na parang ma mafi-feel ng chan ko or ng katawan ko gutom na ako or ng isip ko gutom ako, kakain ako. Dagdag na naman sa katawan ko, hindi ko na naman ano, tapos sobrang tamad ko pa mag-exercise which is ngayon na binabawi ko. So sobrang sobrang laki po ng naitulong ng LCIF LCI, at maraming maraming salamat kay Kuya Jim. Kung hindi dahil sa'yo iyo, eh malamang hanggang ngayon So super struggle ako sa katawan ko at malamang hanggang ngayon nag-iisip ako kung paano ang gagawin ko para mag ako ng weight. Tanggalin mo 'yung reasons, mag-start ka. Simulan mo 'dasa ka mo sabihin na hindi mo kaya, pagkano walang nangyayari. Pero pag walang nangyayari, bisabi may mali, may mali ka rin ginagawa. So yun, maraming maraming salamat nga sa pagsama, kabayan. And I hope na may natutunan ka sa ano or na inspire kita kahit papano. Kasi ako hanggang ngayon, ongoing pa yung pagpapapayat ko. At I hope na may nakuha ka sa mga pinagsasabi ko. Hindi nga para magmayabang, kung hindi, para i-lift ko yung sarili mo. Kasi parehas lang tayo na galing din ako diyan at huwag mong isipin na walang paraan, maraming paraan para bumalik yung dati mong katawan. Ikaw lang ang hinihintay ka ba yan? Mag-start ka na. So yun, maraming maraming salamat at kitakits po tayo ulit sa mga susunod na vlog ko. Abangan nyo rin po yung mga blog uh, vlog ko na ipapakita ko yung mga ginagawa ko naman na exercises para naman kahit pa paano makatulong doon sa ating katawan na pag-slim down. Baga, hindi lang din naman sa pagkain yun. Kailangan din natin ng konting exercises para yung katawan natin is magising-gising yung mga kasukasuan at mga muscle. So, yun. Uh, ingat po kayo palagi mga kabayan at palagi maghugas ng kamay at palakasin nyo katawan nyo para makaiwas sa sakit na COVID-19. Kita-kits po. Maraming maraming salamat kabayan.